to the ball game. Nagkaroon lang ng konting technical glitch dito. So, yun nga, balikan natin yung report ni Jessa kanina na with regards to the adjustment ng Team Baaw, sinasabi ng coach nila na nagumpisang magbago yung momentum nung nasugatan yung isa nilang key player. Na yon, tinatry nila na mag-adjust, tinatry pa din nila na makahabol, na makuha yung momentum dito sa second half. So, meron na lang natitirang 5 minutes and 35 seconds ng third quarter with a running score of 67-42. And so far, maintain pa din ng Nabwa yung strong start nila sa pamamagitan ng diskarte ni Coach Mark na sa pagbalasa ng players. Since meron siyang malalim na bench, he has the luxury of sitting down his or resting his first stringers sa kalagitnaan ng bawat quarter. And so far, yung kanyang mga second and third stringers naman is maganda din yung nilalaro. Kasi despite na they're coming off the bench, na-maintain nila yung magandang momentum na naumpisahan nila nung first quarter. Nasabi nga natin, this has been a fast-paced ball game. And kailangan, with regards to the rotation ng bawat teams, kailangan palaging merong fresh legs para maiwasan na masunog yung mga players. Partner. Okay, partner, yung number 28, pumasok na naman. Kaya sabi ko nga, ang pattern ni Coach Mark is yung players rotation niya, pinapabilis niya para yung players niya, every quarter, every minute, every seconds, press legs yung ginagamit yung player para hindi ma-burn yung mga players. Oo. Sa pa din yun yung matchup na nagkakaroon ng matchup problem din yung team Baaw about sa matchup. Okay, importante diyan yung paano mo i-match up yung player sa player na to para magkaroon sila ng adjustment din pagdating sa defense sila. Oo. Tsaka yun din nga, yung pacing ng ball game. Kahit pa nga since maganda nga yung ginagawa ni Coach Mark with regards to the rotation of players, sila ngayon yung nagko-control ng pace ng ball game. So, sila yung nakapag-dictate ng tempo kung kailan bibilisan at kung kailan babagalan yung laro. At yun na naman, another offensive rebound na hindi sana pumasok yung 3 points since walang box out na nangyari. Easy picking sa rebounders ng Nabwa. That resulted to easy 2 points. Sana pagdating ng fourth quarter, partner, magkaroon ng late game strategy. Oo. Ang coach ng Team Baaw. Kasi, paano niya ma-stop, sabi mo nga, paano niya ma-stop ang sugat. Oo, Ang bleeding ng sugat na ginagawa ng Team Nabwa sa Team Baaw. Kasi kung makikita natin, yung Team Baaw is bleeding for points. Kumbaga, magang-magana ang lamang. At kailangan nilang gawan ng paraan na dito sa later part ng third quarter at sa pag-start ng fourth quarter, they have to try to make their own runs. Kahit pa mini runs, sabi nga natin, pag ganito kalaking mga kalamangan, you take it one possession at a time. One basket at a time. One defensive stop at a time. Malay natin, biglang maibaba yung kalamangan kasi mahaba-haba pa naman din yung oras na susunugin. So, may time pa din na mag-mount ng may time pang mag-try na mag-comeback yung team ng Baaw. Kagaya nito, nagresulta sa turnover that resulted into sayang yung layup. Hindi siya na-convert to 2 points. I think mabibigyan siya ng pagkakataon sa 15-foot line. Sa tingin ko, partner, kaya pa naman maka-adjust ng team
Team Bao sa game na to. Oo. Lalong-lalo na kailangan nila lalo na yung sa defensive adjustment nila. Hindi naman na nila kailangan malaki masyadong defensive adjustment nila. Ang kailangan nila make small adjustment every minute sa third hanggang fourth quarter. Oo. Kasi ang adjustment naman ng team ng coaches hindi yung sobrang laki. Kaya paunti-unti may small adjustment na dapat tayong gawin. Oo. Lalo na paglamang ang kalaban. Oo. Kasi importante din 'yon. Dahil nga dito din kung makikita natin na sa laro na umalagwa na yung Nabwa, isa pang kalaban dito ng mga players is maging impatient sila sa offense at ma-frustrate sila sa defense. Kasi yung pag hindi ka naging pasensyoso sa opensa at na-frustrate ka sa depensa, usually this would lead to fouls, this would lead to turnovers. Again, balikan natin ang ating courtside reporter na si Jessa with the head coach of Baal. Pasok, Jessa. Well, thank you, Coach Cyrus and Coach Juji for the second time around. Kasama ko nga ngayon ang nag-iisang Coach Molly. So, good evening ulit, Coach. Ano yung masasabi mo sa patuloy na paghigpit ng depensa ng Team Nabwa? At may mga adjustment pa po ba kayong ginawa for this remaining half? Yes, yung adjustment namin, yung dadalhin namin sila sa low post sa loob yung laro. Kaso yung problema, nahihirapan sila i-deliver sa baba. Maibigay sa low post yung bola. Siguro naano na din sila, parang naanuan ng lamang. Medyo na de-demoralize na sila sa laro nila. Hopefully bago mag fourth quarter, maibalik nila yung kumpiyansa. Lalo na nawala si Taugan na injury. Isa pa yun, yung first quarter na na-injure, na naduguan si Imperial. Kaya medyo nabago yung laro namin. Yun na. So ayun, Coach, napakahaba pa ng oras at napakarami pa posibleng mangyari. Ano yung mga words of encouragement mo, Coach, sa yung mga players para maging mas determinado silang makabawi for the remaining time? Sabi ko, maging aggressive lang sila, lalo na sa depensa. Tsaka yung rebound, kailangan tapangan nila mag-rebound kasi minsan inaabangan na lang nila sa taas na bumagsak yung bola sa kanila. So yun, Coach, kitang-kita naman namin yung efforts ng mga players para makahabol. So that's the latest for now. Back to you, Coach Cyrus and Coach Joji. Okay. Thank you, Jessa. So again, yun na nga yung mga adjustment. Isa sa mga tinatry na gawin na adjustment ng team ng Baao is that they're trying to awaken their inside game. At kaya lang, hindi nga nila na i-convert, nahihirapan sila na ipasa or na maibigay yung bola sa loob. And usually, bago pa nila ma-rotate yung bola ng maayos, nagre-resolve siya into turnovers. At notable din yung sinabi niya na nung naduguan yung isa nilang player, at I think yung Imperial ba yun? Yung hindi na nakabalik, doon din nagbago yung complexity ng ball game. Na doon din nag-umpisa na umalagwa na yung Nabwa at hanggang ngayon na maintain yung kalamangan. So, yun na nga na importante din sa Baao na for them to be able to try to get back into this ball game, they have to be patient at wag silang ma-frustrate at wag madaliin yung mga tira. Partner. Partner lang. Yun nga, naging din ni coach. Ang problem nila is yung defensive recovery nila pagdating sa transition. Sobrang bagal, kulang bumababa sa basket. Ang pa doon, yung reads ng tao nila, kung paano nila i-adjust pa rin. Kanina pa yon, nagsimula ng first quarter, second quarter, up to third quarter. Yun ang nangyayari sa kanila is yung defensive recovery nila masyadong mabagal. And sayang yung easy 2 points na yon, hindi na i-convert. So running score is 77-50. 2 minutes and 7 seconds of the third period.
So, mapapansin natin, partner, na yung starting lineup nga talaga nung Nabwa is nasa bench. So, kumbaga, meron silang luxury na pahingahin yung kanilang bench players. At eto na din yung pagkakataon na nagtatry mag-experiment ng combination ng tao si Coach Mark, na kung alin ba yung mga kombinasyon na magwo-work, kung hindi gumagana yung kung sakaling hindi gumana yung kanyang first stringers, sino ba yung hahatakin, sino ba yung ipapasok para ma-maintain yung momentum or para makuha yung momentum. Pero so far sa ngayon, kontrolado ng Nabwa ang laro. They're able to maintain the momentum at which resulted to this big lead. Remaining time, partner, 1 minute and 35 seconds Oo. sa third quarter. Pero 27 points pa rin lamang ng Di pa rin nagbabago dahil sa mas intense pa rin yung laro ng Nabwa versus sa Team Baaw. Kala mo yung Team Nabwa Sila yung naghahabol. ang naghahabol. Oo. Yung pala, baliktad. Balik. Mas aggressive pa sa basket, mas aggressive pa sa depensa yung ginagawa ng Team Nabwa versus sa Team Baaw. Oo, partner. So dito mo din makikita kung gaano kadisiplinado yung mga players with regards to maintaining this kind of defense. Kasi in spite a big lead, maintain pa din nila yung aggressiveness nila sa depensa na hindi nila hinahayaan na makuha sa kanila yung momentum. So, I think my stoppage ba? Ayun. Same ball. So, ito din yung mga pagkakataon sana na makapag-convert yung Baaw para at least kahit papano mabawasan yung kalamangan. Good intentions pero hindi naging maganda yung resulta. Knockout play sana yun, partner. Kaya lang hindi na-convert into 2 points. Yun. Okay, so yan. May offensive rebound na naman yung team ng Nabwa. At muntik pang magresulta sa 3-point shot. So, they're trying to... masyadong na-excite. Nasobrahan ng talon. They're trying to run. Kaya lang, yung frustration, yung fatigue factor, unti-unti nang pumapasok, unti-unti nang nararamdaman. As a guard partner, dapat hindi ka nagbo-ball pick up ng gano'n. Kasi wag mong papatay ng bola once na pumasok ka sa loob ng shaded area or paint area. Oo. Kasi pag once a guard ka, dapat dribble mo lang o wala ka nakuwang open man, ilabas mo o i-kick mo ang bola o i-sag mo yung o i-snake mo yung dribble mo. Oo. Kasi for sure, merong trailer, meron kang mapapasahan na kakampi sa labas. At kapag pinatay mo din kasi yung dribble mo sa ganong mga sitwasyon, wala ka nang ibang magagawa. Wala ka nang pupuntahan. Either, most of the time, magre-result siya into turnover. So, end of the third period, running score 78-52. Lamang pa din ang team ng Nabwa. Ganun pa rin ang score. Wala pa rin pagbabago. So, last 10 minutes of the fourth and final quarter. Pero sa tingin ko, partner, pwede pa naman magkaroon ng late game adjustment o late game rally ang Team Baaw. Hindi pa naman sa tingin ko ang coach nila, parang si Coach Coco yun eh. Hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa miski nawala yung dalawang key player niya like Taugan and Imperial. Yung masakit-sakit lang kasi doon sa dalawang key player niya is nawala siya. Mahirap din sa game adjustment na gagawin niya ngayon kasi kung ilang points din yung makikreate ng bata, yung mga nung bata,
yun ang mawawala sa kanya. For example, nag-i-score, nag-average yung Tauga ng 15 points per game, pag yung Imperial 10 points per game. Kaya yun ang nawala sa kanyang scoring sa Oo. percentage o sa number kang average Oo. ng player na yun. Oo, tsaka kung mapapansin mo na kung big man, since big man, malalaki yung dalawa na nawala sa kanya, wala, napilitan siya ngayon makipagsabayan gamit yung small ball. So, ayun, sa umpisa ng fourth quarter, ayun, pinasok ulit yung Bernales at ilan sa kanyang mga bench players. Most ng kanilang starting unit is pinagpahinga na para maiwasan din yung injury. May maganda naman yung ginagawa. Maganda naman on the good side yung team ng Baaw. Maganda naman yung tinatakbo nila. Ang problema lang is hindi nila nako-convert yung mga tira into points. Hindi pumapasok yung kanilang mga tira. Kahit pa sobrang lapit ng mga tira, buti na lang pumasok yon and one. So, may bonus shot. So, kahit papano, maibababa yung kalamangan ng Nabwa. So, importante ma-convert yung ganitong mga free throws. Ayun. Starting lineup ng nandun pa rin eh. Starting lineup ng Team Nabwa. Team Nabwa. Hindi pa rin nag-overconfident si Coach Mark. Kaya nandun pa rin yung starting five niya. Oo. Gusto niya pa rin may assurance and safety. With 4-0 run, time out pa si Coach Mark Dasal. Ayun. Parang may hindi nagustuhan si Coach Mark doon sa pinapakitang depensa ng kanyang mga manlalaro. So, napatawag siya ng timeout. So, kumbaga, ayaw niyang maging overconfident with regards dito sa laro. Siguro, considering yung lineup din na makikita mo na dangerous din yung lineup ng mga players ng Baaw, na kapag nagkumpiyansa ka ay maaaring mawala yung ganito kalaking kalamangan. So, napatawag siya ngayon ng timeout kahit pa may 4-0 run. I think ang adjustment na gagawin dito ni Coach Mark is yung sa kanyang depensa. Ayun. So, walang masyadong nagpakita ng konting pressure ang Baaw. Kahit yung ikot ng bola ng Team Nabwa is ang ganda. Uy! Sayang yon, hindi pumasok. Remaining time, 8 minutes and 30 seconds of the fourth and final quarter. Running score 56-80 in favor of Nabwa. Yun, nagpakita pa ng konting full court press yung Nabwa. 24 points, Oo, lamang. tama, 24 points. Ayun, nabawasan ng konti. 22. Uy. Naka full court press. Oo. Tinatry na i-delay, tinatry na mag-commit ng turnover yung... Ay, gandang pasa yun. Na backdoor cut yun. Ganda nun Ganda ang basa nung Bernales, ganda ang basa nung cutter. Walang masyadong depensa pinapakita. Walang pressure na sa depensa. Nanonood na lang yung mga players ng Baaw sa depensa.
So, pag ganun, ay, nakatulog nga sa defense. Yun naman ang problem, partner, ng pag naka-full court press ka. Minsan, yun ang doon is nabe-break yung full court press. Oo, Parati may nagiging open Pag open na-break, man sa basket. may open. So, most of the time, hindi lang open, pero lalo na pag sa ganong sitwasyon na nakaligtaan or tinamad na mag-rotate yung depensa, nagre-result siya into easy basket. Ayun. Kaninong bola daw? Sa Team Baaw. So, 7 minutes and 49 seconds. Bola ng Baaw. Trying to make. Ayun na naman, ang gandang pasa. Hindi partner nagagamot yung transition opens na kanina pa yan. Kanina pa yan. Wala wala din ginagawa yung depensa kasi ng Baaw. Hindi nila nakakatulog. Hindi ko alam lahat sila nakakatulog sa depensa. Alam naman natin na etong point guard, etong Bernales is sa mga open court, pag may open na kakampi, ibibigay niya yung bola sa kanyang kakampi para sa easy basket. Nakakadalawa na at nakakarami na tong mga magagandang pasa ni Bernales. Yun, buti na lang pumasok yung unang free throw. Second free throw. Uy. Sayang yun. Buti na lang may turnover. Hinawakan. Ang wala lang partner sa starting five ni Coach Mark, si Beron. Oo. Nag-two guard position, nag-two guard Line. Oo, may two guard nag-two lineup siya. siya. Oo. Itong Ocampo saka si Bernales. Oo, para mas mabilis-bilis ng konti yung laro. Ang galing ng ball handling skills ng Bernales at easy layup. Uy, ganda yun. Easy basket. Six minutes and 42 seconds ng fourth and final period. Ganda ng galawan ng ang ganda ng galaw ng mga players ng Nabwa. They're moving without the ball. Saka yung spacing ng Nabwa partner. Oo. Ganda. Kaya pag maganda yung spacing, ang nagiging resulta is nagkakagulo sa depensa yung Baaw. Hindi na nila alam kung sinong tao yung kanilang kukunin. Since nga, aside from maganda yung spacing, nagre-result siya sa magandang ball movement. And it resulted to free throws. Palaging palagi silang 1 or 2 steps late sa depensa. Yun, nakakuha pa ng offensive rebound. Pa ng offensive rebound. So mukhang malabo nang makahabol at tinirahan pa ng tres. Gandang tira ng Bernales. Malayo yung bitaw ng tres. Yan. Last 5 minutes and 55 seconds. Pati yung body language partner ng Mabayo, bagsak na rin. Bagsak na. Halata mo na, frustrated na. Wala na, hindi na din dumidepensa.
kasi masyado nang malaki yung lamang. At wala sa side ng Baaw yung oras. Dahil unti-unti na ito. Four shot na rin ginagawa nung desperation shot na rin. Desperation shots. Kahit papano, nakaka-basket pa din sila, 92-66. Na eto yun din yung mga pagkakataon na sa players, pwede mo silang sabihan na okay, kung matatalo man tayo dito sa ball, at least matatalo tayo na lumalaban. Yun, ang ganda ng nilalaro ng Bernales. Oh, 90-28. Ay, tama. 28 points. 28 points. Lamang. Ang kalamangan ng Nabwa. Parang partner, mabigat-bigat na. Mabigat na, mahirap na makahabol. Itataas na ba ang bandera? Ewan ko lang kung susuko na yung team ng Baaw sa ganitong Itataas o pagkakataon. ibababa? Yung white flag. Pero halata mo sa body language ng mga players ng Baaw na sunog na. Wala na. Na naghalo-halo na yung pagod, yung frustrations. So, hirap na din na I think mahihirapan na din talaga or imposible na ding mahabol yung ganito kalang kalamangan. Considering na 4 minutes and 39 seconds na lang ang natitira sa fourth quarter. Warning for penalty ang team ng Nabwa. Okay. So, yun. Pumasok yung unang free throw at pumasok din yung pangalawang free throw. So, inuunti-unti na din na bagalan ng team ng Nabwa yung laro na trying to kill the time, knowing na konti na lang yung natitira sa fourth quarter at nasa kanila pa din yung tatlong offensive rebound. At sa ganitong pagkakataon, ang hirap din sa part ng players na naghahabol. Yung starting 5 ni Coach Mark, yung starting 5, ay starting 4 niya nandun pa rin. Hindi niya pa rin nilalabas. Hindi pa rin. Gusto niya strong finish. Oh. Sobrang security. Oo, they're trying to make a statement na gusto nilang tapusin ng maayos, gusto nilang tapusin ng maganda yung ganitong laro. Double technical, tinawag. Mukhang nagkakiskisan dun sa backcourt yung dalawa. Binalik pa si Rito Parang Andito pa din yung Bernales. Uy, gandang tira. At may offensive rebound pa yung Redondo. Nakalimutan na naman nilang mag-box out. Ganda. Good intention. Sayang lang. Magandang pass sana yun. Yun, 3 minutes na lang. 3 minutes and 15 seconds.
At nag-result pa siya sa turnover. Halata mong pagod na yung mga pagod, frustrated. Halos ayaw nang bumaba sa depensa ng team ng Baaw, ng mga players ng Baaw. Ayun, unti-unti na ding pinapasok yung bench ng Nabwa. Nilabas na yung Bernales. At ramdam na at alam na din ni coach na panalo na tayo dito. Hindi na to makakahabol. Uy. Pero kahit papano hindi pa din nagre-relax yung depensa ng Nabwa, partner. Remaining time, partner, 2 minutes and 51 seconds. Wow. Running score niya is 98-70. Kaso yung ibang tao nagsisiuwian na. Wala na. Siguro naaamoy na talaga nila ang... Sasabihin, panalo na dito ang Nabwa. Oo. Wala na. Hindi na to makakahabol. To 28 points. Uy. They're still trying. Uy, gandang ikot yon. Hindi lang na-convert. John. Trying to waste the time. At sinarado sa 30 ang lamang. High scoring ball game to partner. Oo. Halos average is 26 points per game to 25 Per quarter, oo. per quarter. Meron pa din naman kahit pa paano, nagtatry pa din mag-pressure yung mga players ng Nabwa. Na still trying to make the most of the possessions, make the most of the time. Na kahit pa paano maibaba yung kalamangan kahit ng konti. Oy, nilabas na. Pinasok na yung ni Coach Mark yung kanyang mga third stringers. Na sigurado na ang panalo ng team ng Nabwa. I think isa din to sa mga team to beat dito sa district na to. Yun. Remaining time 1 minute and 10 seconds. Uy, ganda. May offensive rebound pa doon. Wala na. Sinigurado na ang panalo ng Nabwa. With this time remaining. Yung nangyari, partner, one-sided ball game. Nag-start ng first quarter. Oo. Second quarter hanggang third quarter. Lead parati ang team Nabwa dahil sa ang naging main factor talaga doon. Naging main ano nila is yung transition nila. Oo. Yung sipag nila sa pagbaba ng bola, every time na nagta-transition sila, parati silang lamang sa tao. Oo. 2 versus 3, yun na nangyayari parati. Saka kagandahan is lahat ng ano nila, 80 to 75% ng transition nila na convert nila. Oo, oo. So, sobrang taas nung efficiency nila sa opensa. Kaya ito yung naging resulta na malaki yung kalamangan at maganda din, hindi lang maganda yung nilaro ng
kanilang starting unit, even yung kanilang second and third unit, maganda din yung pinakita. That is why na-maintain nila yung momentum na inumpisahan nila nung first quarter. Na kung saan kahit sinong player yung bunutin ni Coach Mark, nagre-result siya, nagde-deliver siya ng maganda. So, dito naman, ang learning point din sa part ng Baaw is, one is kailangan nilang mag-adjust with regard sa kanilang transition defense, and then bawasan din nila yung kanilang turnovers, and kasi by taking care of the ball, there is the less chance na magkaroon ng turnovers na ma-convert siya into points. And then, yun din, yung free throws nila. Although they are given free throws, they're not able to convert most of their shots. Na kung saan, yung mga free throws na yon, kahit papano, yun yung makakatulong para kung naghahabol ka, maibaba yung lamang at kung or ma-maintain yung lead. So, I think it's a learning experience at babalik ng mas malakas yung team ng Baaw sa upcoming games. And yun din, yung pressure din dito sa team ng Nabwa is for them to be consistent with regards to kung ano yung pinakita nilang effort, kung ano yung pinakita nilang consistency sa larong ito. So, they just have to show the same intensity sa mga natitira nilang laro. Lumabas pa rin kasi partner yung individual talents ng player, talent ng player ng team Nabwa versus sa team Baaw. Kaya sa guard match up, naging lamang yung team Nabwa sa forward position, lamang pa rin yung team Nabwa sa forward position. Sa center position, stop din nila yung Rito. Sa first quarter lang naman gumawa yung Rito. Sa second quarter is nag-take over yung Mabayo. After noon, first and second quarter, pagdating ng third quarter, maganda yung ginawang adjustment ni Coach Mark doon sa depensa nila sa paint. Lalong-lalo na nung nawala yung Imperial and yung Taugan. Kaya malaking bukol yun na nangyari din sa team Baaw. Yun ang naging disadvantage nila. Oo, kasi yun na nga, yung nung first quarter, yung second, third, and fourth quarter, wala na, hindi na nila naramdaman yung presence ng Rito. Na maaga pa lang, nagawa nila ng paraan na ma-stop bago pa man mag-init yung kamay. Okay, so ladies and gentlemen, andito si Jessa para sa Kasurog Player of the Game. Jessa, take it away. Thank you, Coach Cyrus and Coach Juji. The second and last game for tonight has concluded with a final score of 105-78 in favor of Team Nabwa. Now with me is the Kasurog Player of the Game from Team Nabwa, jersey number 28, Pedro Velitario with 12 points, 11 rebounds, 2 assists, and 2 steals. Congratulations for being our Kasurog Player of the Game. Ano ang masasabi mo sa naging contribution mo sa team for this game? Unang-una po sa lahat, papasalamat po ako sa suporta ng Team Nabwa po. Masasabi ko po sa nag-contribute ko, play, hard work lang po, defense lang po, sa defense lang po namin ang na-contribute ko po. Hard work lang po, sipag po, yun lang po. And teamwork po. Yes, and we witness how you work hard para maging Kasurog Player of the Game. May gusto ka pang pasalamatan or i-shout out sa inyong mga supporters for their all-out support sa team nyo? Pinapasalamatan ko po unang-una po sa lahat, yung God po. And yung Team Nabwa po, supporters na po namin, sa mayor po namin, Mayor Carson Bulan po, thank you po sa suporta. And sa lahat po ng supporters namin. Thank you.
And congratulations once again to our kasurog player of the game from Team Nabwa, Pedro Velitario. Don't forget to hit that like and share button for more exciting basketball actions. Pakaabangan din po ang game for tomorrow live na live at San Fernando, Camarines Sur. At sa mga malayo naman po, don't worry, we got you. We are also live at Ako Bicol Party List Facebook page, Representative Zaldi Ko at Ako Bicol Online TV. This is me once again, Jessamine Navales, your courtside reporter.